Para sa maitim na siko, tuhod o kahit ano pa, kumuha ako ng 2 pirasong kalamansi at kinat ko na po ito. Kinuha ko lamang yung pinakakatas nito. Napakabisa rin ang dala nitong kalamansi dahil may bleaching effect na rin to, lalong-lalo na sa mga maiitim na nagbibigay puti, kinis, lalong-lalo na sa ating gagawin. Pagkatapos kung ang kunin yung pinakakatas, tanggalin po natin yung pinakabuto ng ating kalamansi. Pagkatapos, kumuha ako ng baking soda. Pakaganda rin ito gamit-gamitin, lalong-lalo na sa pinagsama natin. Half teaspoon nga lang po ang aking nilagay. Katapos, halu-haluin po natin tong mabuti. Magandang gawin to bago tayo maligo. Kalasa nagkakaroon tayo ng pagkaitim, madalas na pagkabilad lalo sa init. At ultimo, libag-libag natin ay matatanggal din sa paggamit nito. Dahil na rin sa bleaching effect ng pinagsama nating kalamansi kasama ng baking soda, kumuha tayo ng bulak. Sausaw lang natin dito, kuskus po sa siko, sa tuhod, kahit sa parte po ng maiitim. At napakaganda gamit-gamitin nito kahit 2 beses lamang din po sa isang linggo. Sa paggamit nito, diretso mo na rin tong banlawan, kaya maganda rin to gamit-gamitin bago tayo maligo. Para kahit papano, kahit sa parte ng ating katawan na maiitim ay pwede natin malagyan. Dahil hindi rin naman talaga maiiwasan yung magkaroon tayo ng pagkaitim, lalong-lalo na rin sa mga tuhod o kahit sa parte ng ating katawan. At heto nga ang simpleng paraan, solusyon, gamit-gamit lamang ang kalamansi at baking soda. Thumbs up if you like this video. Thank you for watching.